Kumusta ko? Salamat ko sa pagpunta. Boss ka, mega mega love, shout out to you my friend. My friend Boss ka from Thailand. Hello. Thank you my friend Boss ka to visit my small house. Thank you very much. Love you team Boss ka from Thailand. And also the people from Thailand, mega mega love shout out to each and everyone. Hello, my friend, I'm Bosca. Oh, I'm sorry. I think you are from Thailand. I am sorry, my friend, Bosca. Every day I tell her in my LS you are from Thailand, but you are from Laos. Oh, it's okay. You are from Thailand. Mega love shout out. Thank you, my friend, to visit my small house. Please drop your house, my friend. Thank you, my friend, Kois. Kois. Thank you for supporting me. It's a small thing, my friend. I am always support you. Hello guys, welcome to my Bosca team. Nice to see you guys. Mabuhay friend, please support me. Thanks you. Maraming salamat po. Guys, please visit my friend Boss Cash. He is a very supportive friend and very organic and nice friend. Ano ba yan? Nabalik yung camera ko. Nabaliktad ang aking camera. Pwede pala yun. Ano? Babalik rin ganun. Malikot ng aking monitor. Ano ba kasi ito? Yan. Hello, my friend Eva Portes. Mega love shout out to you. Xiao Lao, mega love shout out. Hello. Hello, my friend. Host, ikaw, kumusta ka na po? Okay lang ako, kapatid na ko. Ikaw, kumusta ka na? Kumusta? Hello, kapatid na Eva Portes. Guys, please drop your link. Thank you, my friend Bosca. Guys, please visit the house of Bosca team from Team Laos. Very supportive and very organic friend. And also my friend Xiao Lao, very supportive and organic friend also from Team Bosca. Guys, please visit the house of Team Bosca, my friend. Please have a lot of people to visit there and also a lot of all over the world. Char. Ay, bakit nawalan? Guys, all of you, we have a moderator ha, guys. Please drop your house. Please drop your link. Guys, my friend Bosca, nagbaba siya ng bahay niya guys. Pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Bosca. Napaka-supportive po niyan. Madalas po ako nandoon sa bahay niya at madalas po ako doon mangisda sa kanya. Marami po doon sa kanyang bisita. Sari-sari pong bisita nandoon sa kanya guys. Visit po kayo. And don't forget to thumbs up my LS guys. Please do the thumbs up of my LS. Don't forget to thumbs up or like my LS please guys. Just only a like. If you want to skip my ads, it's okay, no problem for me. But you don't forget to like my LS, okay, my friend? My friend Team Bosca, I just give you 2 banana, my friend, ha? Basta magkadikita na tayo sa aking main channel. My friend Bosca, you are my friend in my main channel, ha? This is my monitor. That is my main channel, my friend. But I just give you 2 bananas again, my friend. I am here to your house, my friend Bosca. Guys, please visit the house of Bosca.
if you are not to what do you call that? Basta yun na yun, ang hirap pala mag-English. If you are not a friend of my friend Team Bosca, please visit and just click the notification bell and click the subscribe button and leave a comment. But if you leave a comment, just leave a comment just related in that video. Okay? My friend Bosca, I am here to your house. I just give you 2 bananas. This is I give you, this is a road to grade 3, and I try to silent LS of this one phone, and also this is a great road to grade 2. This is my second account, this is my third account, my friend. 2 bananas I gave you, very legit. It's not a ninja, it's not alagad, or it's not alalay. This is a legit bananas I give you. Mahirap mag in English. Guys, please, kapatid na, guys, bisitahin mo itong bahay ni Organic by Legit Friend. If you go there, did you get a lot of bananas, a lot of friends, you got a lot of new friend and organic friend. Please visit the house of Bosca, my friend guys. Eva Fortes, tamsakda na daw po sa iyo si kapatid na guys. Pabalik naman po kapatid na Eva Fortes kay kapatid na guys. Hello my friend Xiao Lao. Hello, hello, hello. I know you're sister of Bosca, my friend Xiao Lao. Thank you to visit me again my small house. Thank you, thank you. Hi from Bosca team. Guys, please visit the team Bosca, my friend Xiao Lao and Bosca, and the rest of my friend from team Bosca. Please visit the house. Please visit all of them. Before I give you my friend Bosca 2 bananas, I just watch your movie or I just watch your video. Hi Ricky, how are you? I am always good, always fine, very happy, very smiling face, and very lovable, char. My friend Shaula, my friend Bosca, here before I dikit kalimbang your video ha. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Xiao Lao. Please visit the house of Xiao Lao. Thank you so much, handsome. Wow. Handsome. I'm not a handsome, my friend. You are a handsome and you are a cute host. Every time I go there with your LS, I just say to you, or I say to you, you are a handsome and you are a cute host. Thank you, my friend Bosca. Thank you to support me very much. Very, very much. Welcome to all of you from Team Bosca very much. Here, my friend, I gave you 2 bananas. I think your movie was finished. Yes, my friend. Did you see that? I leave a comment. I put here a comment, then I put my name. Tan, good afternoon. My friend Bosca, I give you my second account, Ron Vlog. He leave a comment to your house, and I put my name, my main channel name. I leave a comment and I put my main channel name. Ron Vlog, he go with you to your house. Thank you, my friend Bosca. Ron Vlog is always finished with your house. Then we have a comment, then I put my main channel name.
Then the second one the second one is always finished. Then I leave a comment. Then I put my name channel. The second one he go with you is Monica Vlog. That is my third channel. My friend Bosca. Road to grade 2. Ron Vlog is road to grade 3. Then Ron Vlog as he was we have silent LS already, 3 silent LS, then very legit and organic. That is my third account. Have both my team come to support you already? Yes, my friend Bosca. Hello friend, I will both my team come to support you already. Yes, very very much. Thank you, my friend. Okay. Please support me guys. My friend Team Bosca. Ako, di ko maintindihan sinasabi niya host. Oo kapatid na ako is doon don't worry my friend ko is Bosca she speak an English or Tagalog. Is she fluent? He is fluent to speak English and Tagalog my friend ko is. Don't worry to my friend Bosca. He is from Laos country but he can speak English and Tagalog my friend Kois. Don't worry about of that from Team Bosca because very legit and very organic friend. I just say 100% very organic and legit and supportive. This is the second one, my friend Bosca. I gave you Monica Vlog. That is Monica Vlog. My second account. My third account, my friend. My first account is my main channel is that is Ricky Oragon Vlog. That is my main channel. He is a monetized channel. That is my channel. Ricky Oragon Vlog. My second account is Ron Vlog. Road to grade 2. We have 3 silent LS, very organic and legit 2. That is my second account. This is my third account, Monica Vlog, Road to grade 3, organic and legit 2 because we have an own movie, we have an own subscriber, and we have an own Gmail. Not an alagad or not an ninja, not an alalay. That is a real or real account and organic. That's why yun na yun. I don't give ninja or alalay because if you give him alalay within a minute, that's basta yun na yun, nalalagas. Nahihirapan ako mag-in-English ba? My friend, give Xiaolao Road some bananas what you have. Yes, my friend. Xiaolao. Okay? I go there with you, my friend. Oh, you are 1.04k. 04k my friend, you are 1.0k my friend Xiaolao. I gave you two bananas my friend. Ricky, more bananas for me. Where is your house my friend? Here. Okay, my friend Xiaolao, I am here to your house. Did you see this, my friend?
I gave you 2 bananas also, my friend. Xiao Lao. Don't worry. I gave you. As I promise. Susan Mirandilla, mega love shoutout sa iyo kapatid na Susan. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Salamat kapatid na Susan. Guys, don't forget to thumbs up my live stream. Please guys. Thank you my friend Bosca. Don't forget to thumbs up. Just only a thumbs up if you want to skip my ads. It's okay, no problem for me. But don't forget to thumbs up guys, please. Maluoy sa pulubing unggoy. Hello Bosca my friend. Sabi ni kapatid na Susan. Hello Susan. Mega love shoutout. My friend Bosca, he said. Susan, hello. Xiao Lao. Guys, don't forget to thumbs up my live stream. Just only a thumbs up if you want to escape my ads, escape my harang, no problem. I know my ads is very long ads, but my thumbs up is only a thumbs up like that. Don't escape my don't forget to thumbs up my LS, okay, my friend? We are Bosca team here. Yes, my friend Bosca. Thank you, much welcome, my friend Bosca. Very, very much. Thank you. I'm back. Thank you my friend Bosca to bring me here in your team, my LS. Thank you. Salamat kapatid na Susan Mirandilla. Salamat. Okay my friend Xiao Lao, I gave you another banana my friend Xiao Lao. This is the another banana. Ron Vlog, he go with your house. Dikit Kalimbang all my friend. Xiao Lao. This is another banana, my friend. Thank you, my friend. Thank you. Sir Bosca, done to you. My friend Bosca, Kois TV, he is already done to you, my friend Bosca. But don't worry, my friend Kois TV, Bosca, very organic and legit friend. If you want to visit the house of Bosca, we have an LS every 8 p.m. Pinas time here in the Philippines. You just go there, and a lot of friends, a lot of new friends did you get there. Basta marami ka makukuha mga bagong kaibigan doon, kapatid na Kois. Madalas ako diyan, gabi-gabi ako nandyan. Every night I go there with the LS of Bosca team, because a lot of people all over the world, from Japan, India, in Philippines also, a lot of Philippines who visit that LS, and also from Thailand or another country.
Bet Pacquiao TV, mega love shout out to you my friend Bet Pacquiao. Salamat sa pagpasyal. Huwag ka mag-alala kapatid na ko, diyan kay kapatid na kay my friend Tim Bosca. He is organic and legit friend, supportive. As I said, I promise, Bosca is very organic and legit friend. Kuya Jumel, mega love shout out sa iyo kapatid. Guys, meron ka na pong Bet Pacquiao TV, meron ka na pong moderator, at sa iyo kapatid na Kuya Jumel, meron ka na pong moderator. Pwede na po kayo magbaba ng bahay. Guys, please drop your house and make it busy to each and everyone. Support to each other, and also my friend Bosca. Guys, don't forget to visit the house of Bosca. Walang ano man kapatid na Jumel, maraming salamat. Tayong itong mga kapwa ko Pilipino, guys, bisitahin niyo po ang bahay ni Bosca Team. Marami po kayong makukuha mga bagong kaibigan diyan. Gabi-gabi po nandiyan ako, sari-sari pong tao pumupunta sa bahay niyan. Marami po kasing bisita diyan. Pero puro po mga taga Laos or taga Thailand, Japan, India, Switzerland, Malaysia, tapos Singapore. Basta marami pong nabisita dyan sa bahay na yan ni Bosca Team. Tapos mga taga-Pilipinas, marami rin po kami napunta doon. Lahat po doon nagbabalikan, nagsusuklian. Agad-agad po silang nagbabalik. Tapos minsan sila po ang kusang magdidikit sa inyo mga kapatid. Kaya kayo mga nasa Pilipinas, bisitahin nyo po. Please visit the house of Bosca. Every 8 PM Pinas time ata ang kanyang LS kasi gabi-gabi nandun ako. Bisita po kayo. Yes, my friend, Bosca, mabuhay Philippines and mabuhay from people of Laos. Mega love shout outs in everyone. Every day I shout out your country is from Thailand, but you are not from Thailand, you are from Laos. Thank you, my friend. I am sorry, but sometimes I shout out from Thailand. You are from Laos. Thank you, my friend, Bosca from Laos. And also, mega love shout out to people from Laos. Thank you very much. Guys, nagbaba po ng bahay si Kuya Jomel. Guys, pa-support naman. Kuya Jomel, bisitahin ko po bahay mo ha. Jomel TV 3.13. Tamsak na lang ako sa iyo kapatid na Kuya Jomel Host bago hindi yun na-hack. Kapatid na Jomel, hindi yun na-hack. Hindi mo kasi inayos yun bago mag-November 1. Kuya Kos, mega love shout out. Sabi ni kapatid na Bosca, hindi yun na-hack. Tingnan mo sa akin, inayos ko. Sinabihan ko na kayo na ayusin nyo kasi nga pag November 1, magpapalit na ng bagong regulasyon ng Facebook. Hindi yun na-hack. Hindi mo na talaga mabubuksan yun kasi hindi mo inayos. Ang Facebook ay hindi na po Facebook, pinalitan na siya ng pangalan, pero hindi lang inalis yung Facebook. Nanood po kayo ng balita. Ang Facebook po ay hindi na talaga pagmamayari ng Facebook. Ibang company na po ang Facebook ngayon, pero hindi lang inalis ang Facebook na pangalan kasi nga po doon na nasanay ang tao. RJ, mega love shout out sa iyo kapatid na RJ. Meron ka na pong moderator kapatid. Big shout out, Poging Poging ho, sino yun? Salamat mga kapatid, salamat. Kapatid na Jumel TV, magtatamsak na lang po ako sa iyo ha. Dating dikit na po to sa yung isa ko. Magtatamsak lang po ako at panoorin ko na lang po ang palabas sa iyo ha. Malaki na bahay mo kaysa sa bahay ko. Salamat din sa iyo kapatid na RJ. Guys, please visit the house of Bosca and also Bet Pacquiao. And also Kuya Jomel and also my friend RJ, please guys. Kapatid na Bet Pacquiao, nandiyan ka pa po ba? Nandito ako sa bahay mo kapatid. Kung di ako nagkakamali kapatid na Bet Pacquiao, nagkadikitan tayo kay Kwan. Kay
kay Tatay Diboy Vlog sa main channel ko, itong monitor ko. Parang doon kita nakita kapatid na Bet Pacquiao. Thank you my friend Bosca. Guys, please visit the house of Bosca from Laos. Guys, please visit the house of Bosca. He dropped his link. Please visit the house and make it support. If you are not a friend of Bosca, guys, I promise with you, to all of you, Bosca team is very organic and legit friend. Every night I go there .ls. Tagalogin ko na lang para madali. Gabi-gabi po nandun ako sa LS niya. Napakarami pong taong nabisita sa kanya. At marami pong mga sari-saring bansa ang nabisita po sa kanya. At as in totally talagang maraming bisita sa kanya. Kahit mga taga Pilipinas, marami pong nabisita doon. Kaya bisitahin niyo po ang bahay niya ni Bosca Team, guys. Makakarami po kayo ng mga bagong kaibigan doon. At saka organic ang mga tao doon. Mas organic pa sa ating Pinoy eh. Oo, promise. Mas organic pa sa ating mga Pinoy kasi sila agad nagbabalik. Nandito ako sa iyo kapatid na Bet Pacquiao ha. Ayan. Bibigyan kita ng ayuda kapatid na Bet Pacquiao pa. Tapusin ko muna ang iyong palabas. Sige kapatid na ko, salamat. Salamat. Shout out my friend, family to Mega Love shout out. You have a moderator, please drop your house. Ingat ka po palagi diyan host. Salamat guys, malapit na ako umuwi guys. Malapit na ako umuwi sa Bicol. This coming November 25 or before end of the month. Uwi na ako. Doon bira na ako mag-LS kasi may signal. Thank you my friend, family to. Thank you to visit me again my small house. Thank you my friend. Drop your house my friend. Then I gave you 2 bananas my friend if you drop your house. Or if you drop your link. Thank you. Hanggang June ako doon. Next year. Babalik ako dito sa Cavite June 2022 na. Doon muna ako. Magtatagal muna ako doon. Mag-ELS pa rin ako doon pero bibihira. Puro upload na lang ng video ang gagawin ko. RJ Pasokli, kapatid na RJ, tapos na daw po sa iyo si kapatid na Bet Pacquiao TV. Thank you so much Ricky. No problem my friend, family string 2. Thank you. Kapatid na RJ, dana daw po sa si kapatid na Bet Pacquiao. Ganda ng katawan na. Kapatid na Bet Pacquiao, ganda ng katawan no, in fairness. Pak, 'di ba? Oo, kapatid na guys. 'Di ba? May abs pa. Xiaolao, kapatid na RJ, dyan na daw po sa iyo si kapatid na Xiaolao. Pabalik naman guys, kay kapatid na Xiaolao. Kapatid na RJ, please return the favor of my friend Xiaolao because she is already done to you, my friend. Please return the favor of my friend Xiaolao from Laos country and sister of my friend Bosca. Very organic and legit friend from Laos country, my friend Bosca and Xiaolao. Guys, please visit the house of my friend family too from ating Bosca also. RJ Dan sa'yo, pasokli po, sabi ni kapatid na Kuya Jumel.
Kapatid na Bet Pacquiao TV, ito po patapos ng ang iyong palabas. Ididikit kalimbang ko na po to sa iyo ha. Salamat kapatid na Bet Pacquiao. Dikit kalimbang kapatid Bet Pacquiao. Kapatid na Kuya Jumel, tamsak na ako sa iyo ha. Natapos ka yung palabas, kapatid na Kuya Jumel. Tinapos ka yung palabas na 6 minutes and 17 seconds sa kapatid na Jumel. Tamsak na lang ako sa iyo. Salamat kapatid na Bet Pacquiao. And also my friend Family 2, I am here to your house, my friend Family 2. My friend Family 2, I am here to your house. I gave you 2 bananas, my friend. Organic and legit. Not a ninja, not an alalay, my friend. Family 2. 2 bananas I gave you, my friend. One banana, my friend. 2 banana. Then also my main channel, that is my monitor. Did you see myself? That is my original, my main channel or original account. I gave you 3 banana, my friend. 2 and 3. This is your movie, this is your house, my friend. Family 2. Xiao Lao, please return. My friend Xiao Lao, Bet Pacquiao, he is done to you, my friend, Xiao Lao. But don't worry, my friend, Bet Pacquiao TV. My friend Xiao Lao, very organic. Don't worry, ibabalik yan sa iyo, kapatid na Bet. Pasyal ka sa bahay ni kapatid na Team Bosca, 8 PM Pinas time ata dito sa atin sa Pilipinas, ang LS niyan. Makakarami ka ng bagong kaibigan doon. My friend Family 2, I am finished with your house. I gave you 2 banana. This is the first one I gave you. Thank you, my friend Bosca. Thank you. You have a new moderator, my friend. Family 2, this is the first one I gave you. I am finished. I kalimbang all. Kaloka. Maubusan ako ng English ba? Kami, mega love shout out. And this is my friend Family 2. This is the second one I gave you. And I always finish with your house, with your movie, with your palabas. Ay dikit kalimbang. Ay dikit kalimbag talaga. Okay, this is the second one, my friend Family 2. Thank you, my friend Family 2. Don't forget to thumbs up, guys, my LS. Don't forget. Bosca team, done to you, idol, pasukli po. Kapatid na Kuya Jumel, wag ka pong mag-alala dyan kay Bosca. Don't worry about my Bosca friend from Laos country. A very organic and very legit friend. As I said, as I promised, don't worry about of that, because if you go there to that LS, a lot of people you get, basta marami kang makukuha ng tao doon. Kasi marami kang bagong magiging kaibigan doon, at organic yung kapatid na Kuya Jumel. Si kapatid na Bosca team. 8 PM Pinas time. Hit the notification bell and hit the subscribe button, my friend Kuya Jumel, because every day if we have LS, magno-notify naman sa oh my gosh, my English is so unleaded, gosh. My English is so bad for English.
Kuya Jomel, thank you, my friend. Sabi ni kapatid na boss ka. Mauubos. Gods, my English is so unlimited only. No, I mean, my English is so limited only. Not unlimited. Sorry, my English is so limited only. I am not a fluent to speak English, but I am a fluent to how to speak Tagalog. Oh my gosh. Good job, my friend. Thank you, my friend. Thank you, thank you, my friend. Salamat mga kapatid dito sa Team Philippines also. Much welcome to support my LS, guys. Napaka Salamat kapatid na boss ka. Salamat. Salamat. Yes, I know I am mabait. Retired Filipina, mega love shout out sa iyo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, sa iyong patamsak. Maraming salamat po, ma'am. Retired Filipina, from what is the country? What is the flag? From Canada, from Belgium, from Norway, or from basta yun na yun. Maraming salamat po, ma'am. Retired Filipina, kumusta po? Maraming salamat. Maraming salamat po, ma'am. Retired Filipina, pwede na po kayong magbaba ng inyong bahay para atin mabisita at para mabigyan po kita ng kahit dalawang ayuda po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Arigatou gozaimasu. Maraming salamat. Isang mapagpalang hapon sa iyo, ma'am. Ayun, from Sydney, Australia. From Sydney, Australia with love. Yahoo! Maraming salamat, ma'am. Retired Filipina. Retired Filipina, mega love shout out daw, sabi po ni kapatid na boss ka. Baba na po kayo ng bahay niyo po, ma'am. Para mabisita po natin ang iyong bahay, ma'am. Retired Filipina. Maraming salamat po. Alam ko po magkaibigan na tayo sa aking main channel or dito po sa aking monitor. Kung saan niyo po ako nakikita, yan po ang aking monitor. Maraming salamat. Guys, baba po kayo. Please drop your link, guys. Drop your house. Don't be shy. Please drop your link to everyone. Bet Pacquiao TV Dan. Kapatid na Bet Pacquiao, si kapatid na Xiao Lao, she is already done to you, my friend. Please return the favor of my friend Xiao Lao from Laos country. Mega love shout out to each and everyone. J Black Jr., mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator. Boss ka team, hello, kumusta? Rika Tubera, mega love shout out sa iyo, kapatid na Rika. Meron na po kayong mga moderator. Oho, di ba? May pumuputok-putok. Meron ka na pong moderator, kapatid. Salamat. Huwag niyo pong kalimutan si host na tamsakan, maluoy, maawa sa pobreng host, sa pobreng unggoy. Kahit skip nyo na po harang ko, basta wag nyo lang pong kalimutan na tamsakan si host. At kahit skip nyo na po harang ko, wag nyo pong kalimutan na magpalipa. Peace. Wag nyo pong kalimutan magpalipad. Beke naman dyan. Pabisita naman ho. Sige, kapatid na Rika. Baba na po kayo, guys, ng inyong mga bahay, guys. Baba na po kayo ng inyong mga bahay at bibisitahin po natin ang inyong mga mansyon, ang inyong mga alagad, ang inyong mga kabahayan, ang inyong kubo. Baba po kayo, guys. My friend Boss ka, please drop your link because we have a new visitor.
Guys, ini-invite ko po kayo guys na bumisita po kayo dito kay kapatid na Bosca from Laos. Gabi-gabi po ako nandyan sa LS niya, makakarami po kayo ng mga bagong kaibigan doon. Promise mga kapatid. Hindi po ako sa nagluloko po sa inyo, hindi po ako sa nagsisinungaling po sa inyo. Guys, bisita po kayo sa bahay po ni Bosca from Laos. Gabi-gabi po ako nandyan kasi 8 PM Pinas time ang LS niya dito sa atin sa Pilipinas. Sari-sari pong tao nandyan. Marami po kami mga taga-Pilipinas na nabisita dyan. Na-discover na rin po ng mga kapwa natin Pilipino na nandito sa Pilipinas o nasa ibang bansa, nasa ibang country. Nabisita na po ang kanyang, na-discover na po ang kanyang LS kay Team Bosca po guys. Promise, hindi po kayo magsisisi. Makakarami po kayo ng mga bagong kaibigan doon kay Team Bosca. Backpackers Mountain, mega love shout out. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng inyong bahay. Ayan po si kapatid na Family 2, si kapatid na Xiaolao, si kapatid na Bosca. Team Bosca po sila, iisa po silang team. Marami po doon talaga mga taga Japan, taga New Zealand, taga Switzerland, taga Paris, taga India, taga Pilipinas, taga Thailand, taga Hong Kong. Basta sari-sari po, marami pong nabisita diyan kay Bosca team. Kalimbang all nyo po yan, promise, hindi po kayo magsisisi doon. Pag kayo pumasyal dyan, marami po kaming nabisita dyan, sari-saring bansa. Na-discover na po namin kasi yan, nakadikitan ko po yan sa isang LS, yan si Bosca. Marami po ang tao dyan. Walang ano mga kapatid na backpackers. Rika Tobera, nandito ako sa bahay mo, kapatid na Rika. Unang palabas, kapatid na Rika. Nandito ako sa iyo, kapatid na Rika, unang palabas. Sandali lang kapatid na backpackers ha. Si Rika muna unahin ko. Bibigyan din kita dalawa. Pangalawang bigay kapatid na Rika, pangalawang bigay. Ito, road to grade 3 na to kapatid na Rika. Nag-silent LS na to ng 3 beses. At may sariling palabas, may sariling bilang. Ito naman, road to grade 2. May sarili lang palabas, may sariling bilang. Pare-pareho ko po itong account. Ipapamonetize ko rin po itong dalawang bahay na to. Kaya 3 na po ang account ko. Itong main channel ko, itong monitor ko, na monetize channel na. At ito po, papamonetize ko rin po itong dalawang to. Para makarami. Koy Panaga, mega love shout out. Rika Tobera, dan to yo. Kapatid na Rika, dan na daw po sa iyo si kapatid na Bosca team. Pabalik na lang kapatid na Rika, kay kapatid na Bosca. Legit po yan mga kapatid. Napakabait po ng host na yan, promise. Hindi po kayo magsisisi dyan. Ako na po nagsasabi sa inyo, legit po yan, organic. Sana all, maganda ang sasakyan. Thank you guys. I will pay you back, promise. Sabi ni kapatid na Rika. Bosca team, they are watching you right now, my friend. Ganda naman ang sasakyan ni Madam. Kois Panaga, nagbaba po ng bahay. Guys, please visit the house of my friend Kois Panaga and also my friend, very organic, very legit friend, Bosca team. Guys, please do visit my friend Bosca. Ilang minutes to kapatid na Rika? 12 minutes. Papanoorin ko lang kapatid na Rika ng mga 3 minutes ha, ang iyong palabas. Magdidikit kalimbang ako sa'yo, hindi na ako mag-iiwan ng bakas kapatid na Rika ha. Hello my friend, family 2. Sabi ni kapatid na Bosca. Guys, please visit the house of my friend Kois Panaga, Rika Tobera dan. Kapatid na Rika, dan na daw po sa iyo si kapatid na Xiaolao. Please do return the favor of my friend Xiaolao, my friend Rika.
Mega love shout out sa 4 million in the house. On the way guys, kapatid na Rika, nandito ako sa bahay mo ha. Dalawa po ang ibibigay ko sa iyo kapatid na Rika ha. Pakikita ko po sa iyo na dinikitan po kita kapatid na Rika at binigyan kita ng dalawa. Yan kapatid na Rika, naka 3 minutes na ako sa iyo. 3 minutes and 35 seconds yan kapatid na Rika. Magdidikit na po ako sa iyo, dikit kalimbang, hindi na po ako magbabakas kapatid na Rika ha. Kapatid na Rika, dikit kalimbang, wala po akong bakas, naka 3 minutes na po ako sa iyo kapatid na Rika. Salamat. Unang bigay ko sa iyo kapatid na Rika. Guys, please visit the house of my friend family. Kapatid na Rika, naka 3 minutes and 3 minutes and ano na ba to? Ba yan? Kaloka? Nawala? Ito na hanapin. Yan. Ilang minutes na ako sa iyo kapatid? 3 minutes and 52 seconds kapatid na Rika. 3 minutes and 52 seconds na ako sa iyo ha. Ayan. Ididikit kalimbang ko na to sa iyo kapatid na Rika. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Ayan. Kapatid na Rika, dikit kalimbang, pangalawang bigay sa iyo kapatid na Rika. Salamat. Nasaan na si kapatid na? Guys, please visit the house of my friend family to kapatid na Koy Panaga. Bibisitahin ko pang yung bahay ha. Walang ano man kapatid na Rika. Guys, please, wag nyo naman pong kalimutan na tamsakan si host. Kahit skip nyo na po harang ko, okay lang. Basta tamsakan nyo na lang po ako. At sana wag nyo naman pong kalimutan na magpalip. Sige, magsukli. Yung binigay ko sa iyo kapatid na Rika, wag mo nang susuklian kapatid na Rika. Yung binigay ko sa iyo, wag mo nang susuklian. Sa iyo na yun. Bigay ko yun. Sir Da, mega love shout out to you my friend. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid. Kung may bagong upload kang video o may premiere ka, pwede mo pong ibaba, kapatid. Salamat. Si Backpacker pala. Kapatid na Backpacker, bibisitahin ko pang iyong bahay mo ha. Hoy, sana all. Sana all Backpacker. Kapatid na pare ko, mega love shout out. Kumusta Unggoy? Kapatid na Backpacker, nandito pa ako sa bahay mo ha. Unang bigay ko po sa iyo kapatid na Backpacker. Panoorin ko lang po ang iyong palabas. 11 minutes and 21 seconds. Lagi na lang walang damit, Goy. Naguhubad ako. Si Backpacker, si kapatid na Koy Panaga, kapatid na pare Koy, baba ka po ng bahay mo. Oo, yan laki-laki naman ng bahay, giatay. Koy Panaga. Sana all. Kapatid na Koy Panaga, nandito po ako sa bahay mo rin ha. Unang bigay ko po sa iyo. Panoorin ko lang muna po ang iyong palabas bago po ako magdidikit kalimbang sa iyo kapatid na Koy Panaga. Backpacker, dan po idol. Kapatid na Backpacker, dan na daw po sa iyo si kapatid na Koy Panaga. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Koy Panaga. Tama, kapatid na Koy Panaga, nandito ako sa iyo. Kapatid na Backpacker, nandito rin ako sa iyo. Hindi Goy. Lulungkot nga ako, hindi na ako binibisita eh. Char. Dan, family to, my friend, family to, Rika Tovera, she is already done to you, my friend. Koy, Dan, to you, already, my old friend. Kapatid na Koy, Dan na daw po sa si kapatid na Bosca. Nagbaba po ng bay si kapatid na family to, from Team Bosca, guys. Please visit the house of Team Bosca. Nalulungkot nga ako, nagtatampo na ako, Koy, kapatid na, pare ko, hindi na ako binibisita ni Rio.
Namimiss ko na siya kalukitan, kakulitan. Magkano na sahod mo? Ay nako Goy, hindi ako nakasahod. Nagkulang ako ng $8. Akala ko makakasahod ako. $8 talaga promise, nagkulang ako. Kaya sa December 22 ko na naman sasahurin. Okay lang 'yun. Dan Xiaolaos. My friend Xiaolao, Rica Tuvera, she is already done to you, my friend. Pare ko, vlog, mega love shout out. Pam Sir Serda, mega love shout out. Host, pahingi ng ayuda. Opo kapatid, pakatapos ko po sa kanila ha, bibigyan po kita kapatid ha. Huwag ka po mag-alala. Don't worry. Mega love shout out sa iyo, boss ka team. Oh, bisitahin mo yung kapatid na ko. Pare ko, marami kang magiging kaibigan diyan. Gabi-gabi nandiyan ako. Halo-halo ang tao diyan. May from Thailand, Japan, Indonesia, Hong Kong, Switzerland, India, Philippines. Ayan, marami na bisita sa kanya. Backpacker, mountain, Farm Sir Dadan Pulpak, Pasukli, sabi ni kapatid na backpacker. Farm Sir Dadan na daw po sa iyo si kapatid na backpacker. Dan, boss ka my friend. My friend boss ka, Rica Tuvera, she is already done to you. Shaula Backpacker, Mountain Dan. Okay, kapatid na Kois, nakailang minutes na ako? 3 minutes and 15 seconds na ako sa iyo kapatid na Kois. Ayan, ididikit kalimbang ko na sa iyo to ha. Unang bigay ko sa iyo kapatid na Kois, Panaga. Una. Dumaan lang ako, Goy, busy pa. Salamat, Goy. Kapatid na backpacker, Ivan Ignacio. Nakailang minutes na rin ako sa iyo. Naka 4 minutes and 4 minutes and 25 seconds na ako sa iyo, kapatid na backpacker, Ignacio. Ivan Ignacio, ididikit kalimbang ko nito sa iyo. Dikit kalimbang. Dikit kalimbang, tamsak at dikit kalimbang ako sa iyo, kapatid na backpacker, Ivan Ignacio ha. Ayan. Unang bigay ko sa iyo kapatid. JGM, Davirs, Siargao, mega love shout out. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Sino pa ba sino pa hindi ko nasuklian? Guys, sino pa daw po hindi nasuklian ni kapatid na Rica Tubera? Backpackers, done to you, my friend. Sabi ni kapatid na Boss ka. Guys, please visit the house of my friend Boss ka. Mega love shout out sa iyo, Katong Goods. Hello, kumusta kapatid? Kumusta kapatid na Katong Goods? Kumusta ang aking pinaka original, pinaka legit, pinaka the best kong kaibigan at kauna-unahan kong kaibigan dito sa mundo ng YT, Katong Goods Vlog. Mega love shout out sa iyo kapatid na Katong Goods. Kumusta kapatid? Kumusta ang aking kapatid na si Katong Goods? Ang pinaka-original kong kapatid na si Katong Goods at pinaka-legit kauna-una akong kapatid dito sa mundo ng YT at kaibigan dito sa mundo ng YT, si Katong Goods. Mega love shout out sa'yo. Alexa May, mega love shout out sa'yo kapatid na Alexa May. Maraming salamat sa pagbisita mo. Guys, may mga moderator na po kayo, host. Barter tayo 10. Guys, kung sino daw po gusto makipagbartiran dyan, bibigyan na lang kita kapatid na GMG ng 2 kapatid. Hindi ko na sa'yo ibabarter. Bibigyan kita 2 lang kapatid. Oy, malaki-laki na ang bahay. Una kapatid na GMG, unang bigay ko sa'yo. Xiaolao, done full pack. Sabi ni kapatid na Backpacker Mountains. GMG Dan, sabi ni kapatid na Xiaolao, nagbaba ng bahay si kapatid na family to string recovery. Guys, please visit the house of my friend Boss ka team, guys, please. Nasaan na ba ang bilis? Kapatid na GMG Arman Tamparong, mega love shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong jacket, Kapis Xiao. Kapatid na GJM Diver Siargao Island, Diver Siargao. Diyos ko po, nagbasa mali pa. Nandito na po ako sa iyo kapatid ha. Ayan, unang bigay ko po sa iyo kapatid. Natapos ko na yung palabas. Dikit kalimbang.
Hindi, wag mo nang i-barter to. Bibigay ko na lang yan sa'yo, kapatid. Dikit Kalimbang. Salamat, kapatid. Backpacker Mountain done to you. My friend Backpacker, boss ka team, he is already done to you. Please do return the favor of my friend, very organic friend, boss ka team. My friend, Diver Siargao, ayan, pangalawang bigay ko po sa iyo, kapatid na Diver Siargao. Kapatid na Katunggods, baba ka po ng iyong bahay, kapatid na Katunggods. Salamat sa pagbisita mo, kapatid na Katunggods. Salamat. JGM done to you already. Ano to? 7,000, ano to? 7,893 po dialysis. Okay. Malaki-laki rin, kapatid, no. Apps, Queen Vlog, mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Kapatid, bago lang po dito. Sige po, kapatid, baba ka na po ng iyong bahay. Xiaolao, Dansokli, all, Kalimbang, sabi ni kapatid na Diver Siargao. Baba ka po ng bahay mo, kapatid na apps. JGM Diver Siargao Island, done to you. Boss ka, pakibaba bahay mo. My friend, boss ka, please drop your house because JGM Diver Siargao, she said drop your link, my friend. Guys, don't forget to thumbs up my LS, guys, please. My friend apps, pwede ka na po magbaba ng iyong jacket. Magbaba ng iyong bahay. Guys, my friend Boska from Laos country, he dropped his link. Please visit the house of my friend, very organic and legit friend, Boska. A lot of people he go there, that LS, and all over the world, char. Mauubusan na ako ng English dito. Salamat po ulang anumang kapatid na apps. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na apps. Pagbisita naman po at please do visit my friend, my friend Boss ka team, guys, please. Salamat, mahal na kaibigan. Same to you, my friend Boss ka. Pinsan ni JMTV, mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron na po kayong moderator. Pwede na po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Kung meron po kayong new upload video at may premiere po kayo, baba nyo po ang inyong mga bahay. And also, don't forget to visit my friend Boska, please, guys. Visit the house of my friend Boska team, very organic, very legit friend. And don't forget to visit that LS. Marami po kayong makukuhang kaibigan doon. Mas kaibigan kami po, marami kaming taga Pilipinas na nakita po sa bahay ni kapatid na Boska team from. Guys, please do visit the house of my friend Boska team. Guys, please visit the house of my friend Katunggods Vlog. Katunggods Vlog. Please visit, guys. That is my ano ba tawag doon? Isa po yan sa pinaka-original ko pong kaibigan dito sa mundo ng YT at napaka-legit po at higit sa lahat po. Kauna-unahan kong kaibigan po dito. Una pa diyan kay Showy Anaanggoy. Ayan, si Sabi na Onggay, pay ko yung kaibigan. Si Katunggods Vlog yung pinaka-original kong kaibigan dito sa mundo ng YT. At pinaka-organic sa lahat ng organic. Ayan si Katunggods Vlog. Promise, mga kapatid. Bisitahin nyo po bahay dyan ni Nawala na naman tuloy ako sa idadaldal ko kay Showy. Pumasok lang si Showy na demolize na naman ang utak ko. Sino na ba yung bibisitahin kung sasabihin ko? Ay. GMTV pala to. Tamsak na lang ako sa iyo, kapatid na GMTV idikit ko na to sa iyo eh. Ayan, tamsak na lang ha. Ayan. New upload video, patamsak po, balikan. Di wow. Yan tayo eh. Dikitan nyo ako, ayaw nyo.
Masasaktan daw kayo. Eh di wow. Boss, wait lang. Maghahatid lang ako ng coffee ni boss. Salamat, kapatid. Thank you, boss. Bukas mag-LS din ako. Ulit bigyan ayuda. Salamat, pinsan. Baka may wala pa akong naibibigay sa iyo. Ay, kapatid na pinsan, meron pa akong isa. Ayan, oh. Yan, kapatid na pinsan. Ito yung una ha, baka sabihin mo niyan, pabalik-balik. Ito yung isa, ito yung pangalawa. Oh. Ito na idikit ko na to sa iyo. Ito hindi pa. Yan na ididikit ko sa iyo ha. Pati ang hirap magsarili, mamoni. Oo nga kapatid na katunggods, napakahirap po guys. Guys, kung sino naman po ang nakakaluwag-luwag po dyan mga kapatid, sa nakakaraos-raos naman po sa buhay or nakakaluwag-luwag po sa buhay guys. Ako po ay lumalapit po sa inyo mga kapatid. Ako po ay nagmamakaawa sa inyo, baka naman. Kung may sobra naman po kayo dyan guys, tulungan nyo naman po to si kapatid kong Katunggods. Ayan po si Katunggods, dialysis patient po yan. Matagal na po yan na tinutulungan ng team ko doon sa kabila kay Tatay Diboy Vlog. Buwan-buwan po kasi nagpapadialysis dito po sa Quezon City. Taga Rizal Province po yan si kapatid na Katunggods. Kauna-unahan ko po talaga mga kapatid na naging kaibigan dito sa mundo ng YT, si kapatid na Katunggods. Almost 2 years ko na pong kaibigan niya si kapatid na Katunggods. At ang nag-i-sponsor po sa kanyang isa, si Mamila Pry. Yun din po nag-i-sponsor din po sa akin si Mamila Pry. Si Tatay Diboy Vlog po, dati natulungan din po ako noon. At yun po si kapatid na Katunggods, sinutulungan din po. Kasi dialysis patient nga po yan si kapatid na Katunggods. Kung hindi po yan magpapadialysis, hindi po kakayanin ng katawan niya. Kaya guys, baka may sobra naman po kayo dyan. Baka gusto nyo naman po tulungan si kapatid na Katunggods. Baka lang naman po mga kapatid, may sobra po kayo. Pinsan na GMTV, dan na daw po sa'yo, sabi ni kapatid na Shaula. Backpackers Mountain on the way, sabi ni kapatid na Shawian. Guys, sana po napakinggan nyo yung sinabi ko about po kay kapatid na Katunggods. Baka lang naman po, may posible po kayo, baka nakakaluwag-luwag po kayo, lalo naman po ngayon magpapasko. Sabi nga po, share the blessing, at ipamahagi natin ang espiritu ng Christmas, itong darating na Pasko, na sana naman po, baka lang, mayroon po kayong sobra naman po dyan. Backpackers Mountain, done to you, sabi ni kapatid na Boss Ka Team. Thank you. Kadadaldal ko, hindi ko na ito na-ikwan. Kapatid na GMTV Vlog, ito po ha. Ididikit ko na po ito sa'yo, kapatid na GMTV. Salamat. Dikit kalimbang kapatid na GMTV. Done to you also, Boss Ka Team, sabi ni kapatid na Backpacker Mountains. Guys, don't forget to thumbs up my LS. Skip nyo na lang po ang harang ko, but don't forget to thumbs up my live stream. Backpackers Ivan Ignacio Dan, sabi ni kapatid na Showian. Guys, please, baka naman. Pinsan, on the way, Shaolao, sabi ni kapatid na pinsan ni GMTV. Iwan ko sa iyo, host. Tagalogin mo. Showy Andan, apps. Kapatid na Showy Andan na daw po sa si kapatid na apps. Pabalik naman kapatid na Showy An. Shaolao Dan, pinsan ni GMTV. Guys, please visit the house of my friend, Boss Ka Team from Laos Country. That is very organic and supportive friend also from Laos Country. And every night I am here, basta yun, gabi-gabi nandun ako sa bahay niya kasi marami pong mga Pilipino, mga taibang bansa ang napunta po sa bahay niya ni Boss Ka Team, mga kapatid. Please do visit my friend Boss Ka Team. Very organic and very legit and supportive friend, guys. Mabait po yan. Sa madaling salita, mabait po yan na kaibigan si kapatid na Boss Ka Team from Laos Country. And also my friend, Xiao Lao, that is the sister of my friend Boss Ka. Guys, please forgive me. Yang kapatid na Mary Ann, nagbaba po ng bahay si kapatid na Apps, guys.
Guys, kumpletuhin nyo naman po yan. Oh. Gawin nyo na pong dalawa. Sa pobreng unggoy guys. Paki naman. Backpacker Dan. Sabi ni kapatid na apps. Showy Ann Dan. Xiaolao my friend. Showy Ann. Dan na daw sa'yo si kapatid na Xiaolao guys. Please. Visit my friend Xiaolao and also Bosca and also my friend Tan. Hello Tan, my friend Tan. Hello again. Hello again and again. My friend guys, please visit the house of my friend. Exit muna ako host, gawin pa ako na work. Sige kapatid na pinsan na GMTV, maraming salamat. Salamat sa iyo kapatid. Apps, your channel is very small. Are you starting? I'm done to you. O, diba? English pa more. Apps, Kinta Vlog, Dan Sukli, full pack, salamat. Sabi ni kapatid na backpacker. Host, as lang po ako. Bakit nababawas yung subscriber ko? Dati 67, now 28 na lang po. Kapatid na apps, kasi po, kaya po nababawasan niya, kaya po nalalagas kasi po talaga panahon ng taglagas ngayon. It means po si Whitey, tinatawag po namin si Lolo, mismong si Whitey po ang naglalagas niyan at ang nalalagas po niyan hindi po nagdidikit ng maayos. Kasi dapat po talaga mga kapatid, pag maiksi lang naman po ang M&M, mega love shout out sa iyo kapatid na M&M, meron ka na moderator. Dapat po talaga mga kapatid, mga 3 minutes or kung maiksi lang naman po ang palabas mga 5 minutes, tapusin na lang po. Tapos, magdikit po, magkalembang po, mag-iwan ng bakas ng naaayon sa palabas. Ibig sabihin po ng naaayon sa palabas, yung kung ano po yung palabas, yun din po ang ating i-comment. Kung ang palabas po ay nakakatawa, mag-comment po tayo ng nakakatawa. Kung ang palabas po ay romantic, love story, or may mga hugot-hugot, yun din po ang ating comment. Kaya po minsan na nalalagas yan dahil ang nangyayari po kasi dikit kalimbang o lang po ang ginagawa. Tapos sabay layas, hindi naman po inaayos, hindi man lang po pinanunoon. Kaya ganun po yan, ang tendency po niyan talaga, nga lagas. Boska, I'm done to you, please return me my channel. My friend Boska, my friend Showy Anna, she is already done to you. Don't worry my friend Showy Ann. Bosca team is very organic and very supportive and legit friend. As I said last every day, every night, every hour, every minute, my friend Bosca is very organic and very legit friend. Please visit the LS of my friend Bosca. A lot of people around the world, around the globe, all over there, char. Xiaolao Dan. My friend Xiaolao, apps, she is already done to you. Tawa si kapatid na JGM mo. Siargao. Nauubos English ko eh. Di, dugtungan ng walang katuturo na English. Nakagasolina ata na to. Miss Kenya. Ganda ng pangalan niya. Miss Kenya Pe, mega love shout out to you my friend. Mega love shout out to you my friend. Good PM to you also my friend Miss Kenya Pe. Please drop your house, drop your kubo, drop your mansion of what kind of you want to drop it. Drop. Oh, sino yung sinasabi mo kanina na maliit pa ang bahay, dagdagan ko? Kapatid na apps, kapatid na JGM, si kapatid na apps. 67 daw yung bahay niya, naging 28 na lang. Kasi nalalagas nga. Nagtatanong nga sa akin kung bakit daw nalalagas, nababawasan yung bahay niya. Sabi ko, kasi nga talagang naglalagas si Lolo, kinakain ni Lolo, tapos hindi pa maayos yung mga pakadikit na mga kapwa natin, small YouTuber, ganun, nalalagas. Kaya baka naman mga kapatid.
Apps, pakibaba bahay mo, kapatid na Apps. Baba mo daw bahay mo, sabi ni kapatid na JGM, Diver Siargao. Guys, please visit the house, my friend, Xiao Lao from Laos country. And also please do visit my friend, the house of my friend, Boss Katim, very organic, very legit friend, guys. As I said, very legit and organic friends, Boss Katim and Xiao Lao. Xiao Lao and Boss Katim, Xiao Lao is the sister of my friend Bosca. Bosca is the brother of my friend Xiao Lao. Bigay ko ng 20 si Apps. Apps, baba mo bahay mo, Apps. Bibigyan ka ng 20 ni kapatid na JGM. Baba mo kapatid na Apps, dali. Gora Bells. Ako kapatid na Apps, baka gusto mo ako bigyan kahit dalawa. Ay guys, pakitamsak naman pala ng new upload yung video, yung Ligo Challenge ko. Sige na naman po mga kapatid. Ayan pong ibinaba ni Monica Vlog. Tamsak lang, sige na, maluoy na. Para dagdag views naman mga kapatid. Guys, patamsak naman po ng new upload kong video. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Sige na yung Ligo Challenge ko po. Tamsak lang, sige na po. Baka naman, patamsak naman po guys ng aking new upload na video. Masaya na ako na tamsakan nyo ang aking bagong upload na video. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking new upload na video. Baka naman po mga kapatid. Patamsak naman po. Sige na po guys. Sige po kapatid. Sige. Apps na screenshot ko na bahay mo. Salamat kapatid na Diver Siargao. Guys, patamsak naman po ng aking premiere, ng aking new upload na video. Tamsak lang kayo, sapat na kayo. Baka naman yung aking new upload na video gusto niyo tamsakan. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking new upload na video, yung Ligo Challenge ko. Kahit tamsak lang po, kahit wag nyo nang i-view, wag nyo nang panoorin, tamsak lang, sapat na kayo. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Baka naman, patamsak po mga kapatid, mga katoto. 22 tamsak danho. Salamat kapatid. Alexa dikit na wait tamsak. Hindi, ayan pong binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking new upload na video. Patamsak naman po mga kapatid. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking new upload na video. Ligo Challenge. Accepted. Boxer or Sige na po guys. Patamsak lang po dyan sa binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking new upload na video na Ligo Challenge.
Para madagdagan naman po ng tamsak ang aking new upload na video. Ayan po ang binaba ni Monica Vlog. Boss ka Dan, my friend. Boss ka apps, she is already done to you, my friend. Boss ka. Thank you, thank you. Boss, dalawa na dikit ko sa'yo. Ako yun, si Farmer Sarda. Isang account ko yun. Ikaw ba yun? Ikaw ba yung kapatid? Chori naman, chori. Ikaw pala yun. Hindi, ayun, tamsakan mo. Salamat kapatid. Ikaw pala yun, si Farmer Sarda. Sana all. Madaming account. Patamsak naman, sige na, patamsak naman sa aking bagong upload na video. Ayan na binaba ni Monica. Tawanan ba naman ako ng tawan-tawa, maluwalo sa katatawa. Ikaw pala yun. Chori naman, chori ba? Chori. Pamser. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Sige na, patamsak na. Kulit. Ang kulit ng host. Ayan kasi nyo upload kong video yan eh. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Sige na. Ligo challenge ko yan. Para naman magkaroon ng views. Wala pa kasing views yan eh. Chares. Ganda ka, girl. Gina, patamsak naman ng aking new upload na video. Angelo Dan, sabi ni kapatid na apps. Kapatid na apps, patamsak naman po dyan sa binaba na new upload na video ni Monica Vlog. Yan ang new upload na akin yan. Video ko po yan na binaba ni Monica Vlog. Sige naman, Bikinimen, patamsak lang. Sa Ligo Challenge ko yan. Ligo Challenge accepted. Boxer or brief. Tamsak lang, kahit wag mo na panoorin. Tapos na ako sa Ligo Challenge mo, nakatamsak na rin at all ka ba? Hindi ka talaga mautakan ha. Mautak ka pa sa akin ha, kapatid na Pamser ha. Ewan ko sa'yo. Para naman magkaroon naman ng views yan. Naligo challenge ko. Bikini men. Tawa to. Wise ka. Ganda-ganda kaya niya. Naligo challenge ko na yan. Kahit nga ako nagandahan ako sa sarili ko eh. Char. Chares. Kahit nga ako nagwapuan ako sa sarili ko eh. Charis lang. Legit po kasi ako makipagdikitan. Salamat kapatid na Pamser. Dapat, tama ka kapatid. Dapat talaga ganun. Ako kung napapansin nyo po mga kapatid ha, walang halong biro na to, walang charis-charis na to. Kung napapansin nyo po, pag ako po nakakipagdikitan, ang dala-dala ko po itong aking main. Ito pong aking monitor. Kasi nga po mga kapatid, gusto kong makilala ang bahay ko. Ayaw kong makilala sa akin ay ang aking itong dalawang account na to. Kasi ito po itong dalawang account ko po na to, pangatlong account ko po, pinangingisda ko rin po to. Sila rin po ang pinakikilala ko. Pag ako gumagala po, na sila ang dala ko, sila rin po ang dadalahin kong bahay. Pero kung napapansin nyo po mga kapatid, kadalasan pong aking dinadala ay ang aking main. Ito pong Ricky Oragon Vlog. Kasi dyan po gusto kong makilala ang aking bahay. Ayoko pong makilala itong aking mga pangalawang account, pangatlong account ko po. Kasi ipinakikilala ko rin po sila. Kaya dapat kayo guys na mga kapatid, kung kayo po nakikipagdikitan, dapat po dalahin nyo ang inyong mga main channel. Huwag po yung inyong mga ala-alagad. Kasi po mga kapatid, kaya nga po kayo nakikipagkilala, nakikipagkaibigan kasi gusto niyo po makilala ang inyong main, hindi po ang inyong mga alagad. Kung ang mga alagad naman po ang inyong idadalhin, yun naman po ang inyong ipakilala, yung inyong alagad. Ganon. Chares!
Host, Oragon ka pala. Yes, Oragon pa ako from Bicol, Albay, Legazpi City. Ako po ay isang Oragon. Ayan ang babae ko. Oh, in fairness. Bisaya ako, host. Ang Oragon sa Bisaya. Oo po, kapatid. Sa Bisaya daw po ang Oragon ay malandi, bigaon, tapos yun nga, ayan, manyak. Yan daw po ang salita sa inyo ng salitang Oragon. Sa amin naman po ang ibig sabihin ng Oragon ay magaling, matibay, mapagmahal, mabait, maasikasuhin, matibay sa lahat. It means, kaya po kami nabansagan ng Oragon dahil kami po ay mga Bicolano, kami po ay mahihilig sa sili. Kaya nga po nabansagan kami ng Oragon dahil po kay late Eddie Garcia na siya po ang nagpauso po kasi ng salitang Oragon. Kay late Eddie Garcia, yung artista nga pong si Eddie Garcia, siya po ang nagpauso ng Oragon. Kaya once pong nasabing Bicolano, Oragon, ganun po. Jamsteel Mix Vlog, mega love shout out sa iyo kapatid na Jamsteel. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kapatid. Manyak pala. Opo, sa salitang Bisaya, yun daw po ang ibig sabihin sa kanila ng Oragon. Manyak, malandi, bigaon, mahilig daw po. Basta yun na yun. Baka mapalo ako ni Lolo pag dinugtungan ko pa. Maraming salamat kapatid sa pagtusok, kapatid na Jamsteel Mix Vlog. Baba ka na po ng bahay mo kapatid na Justin. Ano, akalain mo Jamsteel. Salamat kapatid na Justin Mix Vlog sa pagbisita sa iyong pagtusok. Salamat. Kung meron ka pong new upload na video, meron ka pong premiere, baba mo po kapatid at atin pong matamsakan at atin pong mabisita ang iyong bahay kapatid. Gabi na naman. Puntahan ko na si App. Sige po kapatid na JGM. Diver Siargao. Siguro ang ganda ng katawan mo, no? Kasi diver eh. Salamat daw po sis, sabi ni kapatid ni Apps. Kapatid na Apps, once na nakikipag-isdaan ka ha. Maraming salamat ma'am, Retired Pilipina. Bibisitahin ko pang iyong bahay ma'am, Retired Pilipina. Alam ko po magkadikitan na tayo sa aking main. Pero bibigyan pa po kita ng dalawang ayuda po ma'am, Retired Pilipina. Salamat din po sa pag-comment mo doon sa aking in-upload na video na Ligo Challenge. Salamat po. Maraming salamat po ma'am, Retired Pilipina. Bibigyan po kita ma'am, Retired Pilipina ng dalawang ayuda po. Hindi po to alagad, hindi rin po to ninja ma'am, Retired Pilipina. Ito po road to grade 2 na po to. May sariling bahay, may sariling bilang at may sariling palabas po to. Pinangingisda ko rin po to. Ito aking pangalawang account para po ma-monetize din po to ma'am, Retired Pilipina. Ayan po, papanoorin ko muna po ang inyong bahay ma'am, Retired. At ito pong isa, road to grade 3, nag-silent LS na rin po ito ng 3 beses. At ito po ay pinangingisda ko rin po ma'am, Retired Pilipina. May sariling bahay, may sariling bilang at may sariling palabas. Ito po ay hindi ninja ma'am, ito po ay mga legit, ito po ay mga pinangingisda ko po kasi ipapamonetize channel ko din po ma'am. Ayan, dalawa po ang aking ibibigay sa iyo ma'am, Retired Pilipina. Magkaibang cellphone niyan, kaya legit po yan ma'am, Retired Pilipina.
Hindi po yan alagad-alagad lang, hindi po yan ninja-ninja lang. Papanoorin ko lang muna po ang iyong palabas, Ma'am Retired Pilipina. Ang ganda-ganda naman. Sana all, ang ganda ng halaman, mga bulaklakin. Binebenta nyo to no, ma'am. May mga presyo-presyo eh. $7. Ganda, ma'am, oh. Visit to a weekend street market at the historical town of Windsor. Host, nahirapan ako kasi bago ginagamit kong iPhone. Salamat po, Ma'am Retired Pilipina. Sana all may iPhone. Baka naman, pwede niyo akong palipara. Pamasko nyo na lang sa akin, ma'am. Baka naman. Parang awa nyo na maluoy na sa pobreng host. Ito po, ma'am, ha. Ang inyong palabas po. Dalawa pang aking ibibigay sa inyo, ma'am. Ayan po. Ayan, o. Street market. Akala ko sa inyo to, ma'am. Akala ko binibenta nyo to. Dagan mo ng number ang name ng channel mo. Mahirap ka madikitan. Ang dami mong kapangalan. Sabi ni kapatid na Fam Sir Sarda. Mega love shout out sa iyo, kapatid na Barok. Maraming salamat sa pagbisita mo at sa pagtamsak mo uli. Maraming salamat sa iyo, Barok. Akyat bundok. Walang ano man, Ma'am Retired Pilipina. Windsor. Saan to, ma'am, na lugar na tong Windsor na to? Uy, ganda naman ng bulaklak, oh. Kulay puti. Hindi, namamasyal lang ako sa street market. Di madikitan si Apps. Dami kang kapareho. Ibaba mo na lang, kapatid na Apps, sa bahay mo para mabisita ka ni kapatid na Pam Sir Sarda. Gaganda ng mga bulaklak, oh, in fairness. Oh, ayan, oh, gaganda ng mga bulaklak. Oh. Salamat, kapatid na Barok, sa patamsak mo sa pagtusok. Salamat. Iiwanan ko to, ma'am, ng bakasa, ma'am, Retired Pilipina, para alam mong galing sa akin. Ilalagay ko ang aking pangalan sa dulo, ma'am, Retired Pilipina. Para alam mo na ito yung dalawang binigay ko sa iyo, ma'am, Retired Pilipina, ha. Thank you very much. Please pakilagay ang comment para makapag-share din ako. Yes po, ma'am. Naglagay po ako ng linagyan ko po ng bakas, ma'am, Retired Pilipina, at linagay ko po ang aking pangalan sa dulo, ma'am. Para alam mo po, ma'am, na galing po sa akin yung dalawa po na papasok sa iyo, galing po sa akin. Linagay ko po ang aking pangalan sa dulo, ma'am, Retired Pilipina. Papanoorin ko lang muna po ang iyong bahay kasi maiksi lang naman po to, 8 minutes and 25 seconds. Tatapusin ko na lang po, ma'am, Retired Pilipina, ha. Maraming salamat po, ma'am, Retired Pilipina. Bago po ako magdidikit kalimbang, tatapusin ko lang muna po ang inyong palabas.
Nagbaba ng bahay si kapatid na Xiaolao. Guys, please visit the house of my friend Xiaolao. Banana ka, apple ako. Maraming salamat sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator. Banana ka, apple ako. Banana ka, saging ako. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na po magbaba ng yung premiere o may new upload video ka para mabisita po ng ating mga kaibigan at para mabisita ko rin po kapatid na banana ka, saging ako. Upsquate vlog done, thank you. Please wait 2 days before I send you back. So para safe, sabi ni Ma'am Retired Pilipina. Natawa si kapatid. Ako si Kala mo ha, di ko sasakyan yan na mga alagad mo na yan ha. Guys, baka gusto niyo pong mamasko sa akin, baka gusto niyo akong pamaskuhan mga kapatid. Pamasko niyo na, maagang pamasko niyo sa akin. Dapat mga kapatid, nakasahod na ako. Ngayon na 22 dapat makakasahod na ako. Kaso ang nangyari, akala ko kasi kumpleto ko na yung threshold ko, yung dollar ko. Diyos ko Ginoo, nagkulang pa nga po ng $8.2. Nagkulang pa po ng $8 yung threshold ko. Kaya hindi ako makakasahod ngayon na 22 dito sa Pilipinas. Akala ko pa naman nakompleto ko na. Pangatlong dikit kay apps, sabi ni na banana sa Guys, baka gusto niyo naman pong pamaskohan ako ng maaga, baka naman. Hindi na nga po ako nakasahod ngayon. Hindi po ako makakasahod ngayon na 22 kasi nagkulang po ako ng $8. Kung alam ko lang po, pinaliparan ko na lang sarili ko. Kasi binibilang-bilang ko kasi akala ko okay na, tama na, nagkulang pa nga. Guys, baka gusto niyo akong pamaskuhan. Sige na, parang awan niyo na po, guys. Parang awan niyo na. Parang awan niyo na, maluoy kayo. Wag mo na balikan, kapatid na apps, si banana ka. Kasi si kapatid na JDM din yan. Binibigay lang yan sa iyo ni kapatid na JDM. Si Diver Siargao yan. Ma'am Retired Pilipina, natapos ko na po ang inyong palabas. Nag-iwan na rin po ako ng bakas, ma'am. Ilagay po ang aking pangalan sa dulo. At magdidikit kalimbang na po ako, ma'am. Retired Pilipina. Dikit kalimbang, may bakas na po. Salamat. Natapos ko po ang inyong palabas. Yung isa na lang, hindi pa. Nasaan na ako nawala? Sana all, nawawala. Sana all, may magpakulay sa akin. By Kenny Man. Baka gusto niyo akong pakulayan, mga kapatid. Maluoy na kayo sa akin, parang awa nyo na. Baka naman, gusto niyo akong pakulayan. Ilang oras ang LS nyo? Depende po, ma'am. Pag sinisipag po ako 3 oras, pag tinatamad po ako 1 oras. Minsan po 3 oras po ang LS ko, minsan 2 oras, pag tinatamad po ako 1 oras. Hey, mega love shoutout. Ross Mobile, mega love shoutout. Hello to you, my friend. Mukha mo pangit. Hindi kaya, gwapo kaya ako. Ma'am Retired Pilipina, pangalawang bigay ko po sa inyo, Ma'am Retired Pilipina. Natapos ko po ang inyong palabas. Ayan, nakikita mo naman po ang kulay pulang guhit. Nag-iwan na rin po ako ng bakas at linagay ko po ang aking pangalan sa dulo. Magdidikit kalimbang na po ako. Sure na sure po na hindi yan malalagas kasi tinapos ko po ang inyong palabas at iniwanan ko po kayo ng magandang kasulatan. Yan. Maraming salamat, Retired Pilipina. Bali, ang naibigay ko na po sa inyo, 3 na kasama ang aking main channel. Salamat, arigatou gozaimaste. Mukha mo. Guys, please visit the house of my friend Ross Mobile from
Team Bosca guys, please visit the house of Ross Mobile. Kapatid na apps, bisitahin mo ang bahay ni kapatid na Ross Mobile. Legit din yung kapatid na apps. Babalikan ka niyan. Walang anuman. Mukha. Ako to, si DGM Siargao Island. Alam ko, ikaw yan. Sabi mo, mukha mo pangit. Hindi kaya, gwapo kaya ako. Nawawala kasi ako ng boses pag nag-LS, kaya mag-silent na lang. Kung gusto mo, Ma'am Retired Pilipina, ako ang patauhin mo sa LS mo. Ako ang magdidinaldal dyan sa LS mo, Ma'am Retired Pilipina. Paakyatin mo ako gamit ka ng StreamYard. Wala akong kasawa-sawa sa pagdidinaldal. Ano gusto nilang LS? Katulad ng gantong LS ko, pani LS o hugot LS o hindi naman kaya mga yung kwentuhan LS, ganun, depende depende po sa gusto ng aking mga bisita. Ayun ang ginagawa. Ano gusto nila, music live stream na LS? Oh, pwede ko, ginagawa ko po 'yan. May mga music live stream po akong in-upload at ginawa akong LS. At karamihan po sa aking LS ito puro patawa, puro kalokohan ang aking mga pinagsasabi. Pero marami rin pa akong LS na upload na puro seryoso naman. Depende po sa gusto ng aking mga customer. Chares. Oh, di ba may tuwad na nga ako? Oh, di ba? Saan ka pa? Tuwad is life. Miguel, shout out sa 4 million in the house at saka sa 15 na patamsak nyo mga kapatid. Maraming salamat sa inyo mga patamsak. Controversy mega love shout out to you my friend. Meron ka na pong moderator. Alam ko napakasipag ninyong mag-LS. Noon parang 24 hours kayo nag-LS kahit madali. Opo ma'am. Opo. Dati po ang LS ko po mga kapatid 2 PM Pinas time, tapos 10 PM Pinas time hanggang alas 6 po ng umaga. 10 PM Pinas time dito po sa Pilipinas, mula po alas 10 hanggang alas 6 din po ng umaga ang aking LS. Tapos pagkatapos ko po mag-LS, mag-live stream ng 2 beses, nagsa-silent LS pa po ako bago ako matulog. Pagkatapos nag-upload pa po ako ng sunod-sunod na premiere. Ngayon po hindi na ako nagpi-premiere. Monetize na ako kaya di na ako nagpi-premiere. Monetize na ako kaya isang LS na lang ginagawa ko. Hindi na ako nagsa-silent. Minsan hindi pa ako nagla-live. Oh. Katulad po kahapon wala akong live. Tinatamad kasi ko. Wala naman kasi nagpapakulay dyan. Baka gusto nyo naman po magpalipad. Baka naman mga kapatid. Kaya minsan nakakatamad din. Maaga kasi ako na nagigising. Katatapos nag-LS pa kayo. Hey, opo, nag-LS pa ako. Matutulog lang pa ako dati po na hindi pa ako monetize. Natutulog lang pa ako ng mga 4 hours. Ganun lang po. 4 hours tapos babanatan ko na naman po yan ng gagawa na naman po ako ng content na bago, ng new upload na video. Tapos, i-upload ko pa po yan. Tapos mag-ELS na naman po ako. Ganun. Guys, please visit the house of my friend Ross Mobile from Team Bosca, guys. Kapatid na apps, bisitahin mo po yan si kapatid na Ross Mobile. Sa Team Bosca rin po yan. Mabait po yan. Organic po yan si Ross Mobile. Very legit and very organic friend. Ross Mobile. Legend. Chares. Nahiling ka. Ayan o.
Dahil ba, malabog ba? Sige na. Guys, baka gusto nyo naman po akong pamaskuhan. Baka naman. Parang awa nyo na po. Pasko naman, share your blessing. Mag-love shout out sa 6 million in the house. Apps, hanapin kita sa YouTube. Wait lang, sabi ni kapatid na controversy. Ano dara mo? Sana all. Mag-love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat. Mamaya na konti yan. Konti pa kayo sa bigtag nila. Opo ma'am, retired Pilipina. Yan po ang aking pangalan po. Ricky Uragon Vlog po ma'am. Yan po ang pinaka main channel ko po. Dikit na with thumbs up. Sabi ni kapatid na Alexa May. Bisitahin ko ang bahay mo kapatid na Alexa May. Angelo Kiano. Sana all. Nandito ako sa bahay mo kapatid. Pakinggan ko boses mo kapatid Angelo ha. Pakinggan ko boses mo kasi nahiwagaan ako sa binabagong pangalan Alexa May, o di ba? Chares. Ang laki ng bahay mo kapatid na Alexa May. Sana all.
Dito ha, bibigyan kita ng isang ayuda kapatid na Angelo. Alexa May, nakadikit na po, sabi ni kapatid na apps. Ay, hindi po, ma'am. Ma'am, retired Pilipina, hindi po. Hindi po yan ang aking middle initial po, ma'am. Hindi po. Pero yung Ricky po, yan po, pangalan ko po yan. Yung Oragon vlog po, kasi dahil ako po ay isang Bicolano, kaya po Oragon. Dinugtungan ko na lang po ng vlog. Kasi dati po, binago ko lang po yan kasi hindi pa po ako monetize noon. Binago ko po kasi ang linagay ko ay Ricky Oragon ako. Alam ko naman po sa inyo sa Bisaya, ang salita pong Oragon ay iba. Kaya binago ko po, kaya ginawa ko pong Ricky Oragon vlog. Iba po yung dating kasi ng Ricky Oragon ako sa inyo sa Bisaya. Kaya binago ko po. Yung Oragon vlog po ay, kasi Bicolano nga po ako, kaya po Oragon. Kapatid na Angelo, Kiano, nandito po ako sa bahay mo. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo, kapatid. Kapatid. Yan, dikit kalimbang po kapatid na Angelo. Salamat. Opo, ma'am, retired Pilipina. Kasi sa Bisaya nga po, di ba, ibang ibig sabihin sa inyo ng Oragon. Binago ko lang po yan. Kasi Bicolano nga po, kaya Oragon. Nag-love shout out sa 6 million in the house at saka sa 27 na patamsak nyo. Maraming salamat. Opo, ma'am. Nakatatak na po kasi sa mga Bicolano yan, ng mga mahilig po sa baanghang. Mahilig sa sili. Katulad po ng mga kapatid natin na mga nasa part of Mindanao, mahilig din po sa sili sila. Tapos, yung mga taga ibang bansa, mga taga Thailand, Laos, Indonesia, mga mahilig din po sila, 'di ba, sa mga maanghang.
Monica Vlog Dan Pulpak, pasukli, sabi ni kapatid na backpackers. Bicolana ang sister-in-law kong dalawa. Ganun po ma'am. Di mahilig din po sila sa mga maanghang. Kapatid na backpackers Ivan Ignacio, pabalik na po sa iyo si Monica. Nasa harang mo pa po si Monica kaya hindi pa po siya nakakapasok sa iyo. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Alex sa may mga kapatid. Yan kapatid na backpacker Ivan Ignacio, nakadikit na po sa iyo si Monica, natapos na po ang iyong palabas kapatid. Salamat. Opo ma'am. Naglalagas pa rin po ma'am. Ako nga nalalagas, hindi po ako makasampa po sa 3K. Nahihirapan po ako sumampa sa 3K. Ang hirap sumampa ng 100, ang hirap mag-ipon ng 100. Bago ka makaipon po ng 100, siguro almost mga 3 weeks, 2 weeks. Lagas kasi ng lagas. Nag-love shout out sa 4 million at sa 27 na patamsak guys. Salamat. Ganun pa rin po ma'am. Mas malala pa nga po ngayon ma'am, retired Pilipina. Dati hindi na po ako nalalagasan ng mga 20. Hindi na po ako nalalagasan yan dati. Ngayon nalalagasan uli ako ng 20. Nang nakaraan nga po siguro mga 40 nalaga sa akin. Isang araw lang. Matindi pa rin nga ngayon eh. Parang may buwan po kasi ma'am retired Pilipina na malaki maglagas. May buwan din po na maliit lang siya maglagas. Kaya pag once na may buwan pong maliit maglagas, dapat isda ng isda. Para dumating man yung buwan ng malaki ang lagas, nakasampa na tayo sa malaki-laki. Nagugutom ako. Nagugutom ako. Yan.
Mamoto yan, bagong labay. Na. Mamoto yung bagong labay. May daw. Opo ma'am, dapat po talaga once pong makikipagdikitan, ang pinakatama po talagang paraan ng pakikipagdikitan ay kung maiksi lang naman po ang video, mga 5 minutes, tapusin na lang po. Kung mga 8 minutes naman lang po ang palabas, tapusin na lang. Kung halimbawa naman po ang palabas ay mga nasa 15 minutes or pataas, kahit po mga 3 minutes pwede na po siyang panoorin. Pagkatapos dapat po mag-iwan po ng bakas o mag-iwan ng comment kung ano po yung napanonood, ayon po sa napanonood po natin. Huwag po tayong magbabakas na kung ang pinapanood po natin ay nakakatuwa or funny video, dapat ganun din po ang bakas, ganun din po ang sasabihin. Dapat mga 5 words po pataas. Dong Bosero, mega love shout out sa iyo kapatid na Dong. Salamat. Parang late ka ata kapatid na Dong Bosero. Sinuklian ka na po kapatid na backpackers ni Monica. Nasuklian ka na po kapatid na backpackers. Mayroon na pong bakas siya sa iyo. Gandang gabi din sa iyo kapatid na Dong. Mga 5 words po pataas dapat pang iiwan na bakas. Ganun po mga kapatid. Huwag po tayo magbabakas ng hindi naman po naaayon sa ating palabas. Alexa May Dan Pulpak po, sabi ni kapatid na apps. Pabalik naman kapatid na Alexa May kay kapatid na apps. Baby pa ang bahay niyan. Baba ka na ng bahay mo kapatid na Dumbosero habang may bisita pa po tayo. Kanina po madami tayong bisita. Hindi ka agad pumunta sa ating LS. Nakarami ka sana kapatid na Dumbosero. Tamsak Dan po. Na po, kabayan sa'yo late kasi pinuntahan ako, kakarating ko lang ng kabayan. Maraming salamat kapatid na Dom. Baba ka na po ng bahay mo. Nandiyan pa po si kapatid na App, si kapatid na Alexa May, si Ma'am Retired Pilipina. Nandiyan pa po si JGM, Diver, Siargao. Uh,
TJ, mega love shout out sa iyo kapatid na TJ. Salamat sa pagpasyal mo. Maraming salamat din sa iyong patamsa kapatid na TJ. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. More than 1 week na umuulan dito. Diyan ba maulan din? Hindi, minsan po ma'am, retired Pilipina na ulan din po dito. Pero hindi po madalas. Sabi ni kapatid na TJ, Monica, retired, apps, Alexa May, Dan ata, sabi ni kapatid na TJ. Ang lalaki ng mga bahay nyo, giatay. Diyos ko po, sana ganito rin ako. Sana lalaki ng bahay. Kabayan, magpapatulong ako sa iyo. Bala ko na sana mag-LS na din. Ano nga po ulit yung messenger mo para sige kapatid na Dom. Ayan kapatid na Dom, ayan na binaba ni Ron Vlog. Ayan ang FB ko. Thank you, TJ. Balikan kita mga 2 days ha, to be safe. Sabi ni Ma'am Retired Pilipina. Guys, baka gusto nyo po magpa-member sa akin, pwede nyo pong pindutin ng $ po dyan, at pwede nyo pong pindutin ng join button. Bawat live stream ko po, mag-silent or mag-live po ako, ibababa ko po ang inyong bahay, ipiplex ko po ang inyong bahay sa aking live stream. At sa lahat pong aking mga regular videos na i-upload, lahat po ng mga member ko isina-shoutout ko po. At gumagawa po ako ng isang regular videos every week po para i-shoutout ko lang po at i-flex ko lang po ang aking mga members. Baka lang gusto nyo po magpa-member sa akin. At minsan po mga kapatid, ginagala ko po ang mga bahay ng aking mga members sa akin pong mga pinupunta na LS para makatulong din po ako sa kanila. Hindi lang po dito sa aking live, ma-flex sila. Sa iba naman pong bahay na ipiplex ko rin po sila, ang aking mga member. Baka gusto niya lang po. Salamat kapatid na Dom.
TJ Dan Pulpak sa'yo. Na po sa'yo, God bless, sabi ni kapatid na Dom. Kapatid na TJ, Dan na daw po sa'yo si kapatid na Dom Bosero. Bisero pala, hindi Bosero. Kapatid na TJ, Dan na daw po sa'yo si kapatid na Dom Bisero TV. Okay po ma'am, ibibigay ko po sa inyo ma'am, Retired Pilipina. Baka sakali pa maskuhan nyo. Magpapasko pa naman ma'am, magbe-birthday na rin ako. Bakit? Ano daw? Jingle ako. Pagbalik ko, wala ka na. Nandito po ako, ma'am. Yan po ma'am na binaba ni Ron Vlog. Yan po ang aking pangalawang FB. Yung unang binigay ko kay kapatid na Dom Bisero, yung isang FB ko po yun. Isang FB account ko po. Yan po ang binigay ko sa yung original FB account ko po. Okay po, sige, tanggalin ko na po ma'am. Nakaitim po akong t-shirt niyan. Naka-slim bag din po ako ng itim at nakaitim din po ako sombrero at meron po akong logo ng yung sa COVID na nakalagay po yung uso po ngayon na logo. Makikita niyo po doon. Tsaka makikita niyo yung pagmumukha ko ron. Salamat ma'am. Basta yun lang po, naka-slim bag ng kulay itim, itim na t-shirt, itim na sombrero, at may logo ako ng yung sa COVID vaccine. Ganun po. Original account ko po yan.
Baka may pamasko kasi kayo sa akin siguro kaya ibinigay ko sa inyo. Tama-tama magpapasko na ma'am, magbe-birthday na rin ako. 'Di ba? Baka sakali ngayong Pasko. Joke lang. Pero malay mo maging totoo ano ma'am, 'di ba? Wala naman imposible. Walang imposible kay Lord. Malay nyo, 'di ba? Hipuin kayo ni Lord, hipuin ng mapagpalang kamay kayo ni Lord, 'di ba? Totohanin niyo nga. Di, lalong masaya po ang aking Pasko at Pasko ng aking pamilya at saka ng aking birthday, 'di ba? Inaangking ko na papamaskuhan niya ako, regalo niya ako sa birthday ko. Opo ma'am, pwedeng-pwede. Oo. Nagulay po ako niyan. May vlog po ako niyan ng laing. Siguro mga 2 times na ata ako nag-vlog niyan ng laing. May upload ako niyan sa YT ko na pagluto ng laing. Pwedeng-pwede ko po kayo padalahan. At pwedeng-pwede rin niyo po ako padalahan ng pangluto ng pangluto ng laing. Ihanda ako sa birthday ko. Kabayan host, kailan ba talaga dalawa CP ko kapag mag-LS na ako? Pwede naman kapatid na isa lang ang CP mo, ayan na monitor mo lang ang gagawin mo pag nag-LS ka. Pwede rin dalawa kasi para may pang tambay ka rin sa live mo. Pero ako nang una dati kapatid na kabayan, isa lang ginagamit ko, ito lang na monitor ko. Dito na rin ako sa monitor ko naglalagay ng jacket. Opo ma'am, retired Pilipina, baka naman sa birthday ko ngayon na Pasko na darating. Baka naman. Baka lang naman, 'di ba? Baka may sobra kayo. Nagmamalibos. Nagmamalimos sa social media ang host. Hindi malay mo 'di ba? Wala naman posible talaga. Walang imposible sa kanya. Once na gamitin kayong instrumento, 'di ba? Siyempre, lubos ng ikakasaya ko 'yun, lubos ng ikakaligaya ko 'yun. Lalo na sa birthday ko. Once na galing sa inyo. Alam ko naman nasa ibang bansa kayo, ma'am retired Pilipina. O, 'di ba? Walang posible rin na magawa niyo, 'di ba? Baka lang naman. Marami naman dyan na mapadadalahan. May money remittance. May mga... May account naman ako. O, di ba? may account naman ako sa BPI. Hello, BPI. Bikanemen, magpapasko na BPI. Retired Pilipina, hello po. Pwede pa dikit din po sa bahay ko, sabi ni kapatid na Dom Bisero TV. Di kasi ako nakasahod ngayon, ma'am, retired Pilipina. Nagkulang ako na $8. Giatay. $8 na lang, hindi ko pa nakumpleto. Sana sa sahod na ako ngayon na 22. Di December ko pa uli sasahurin yan. Kasi cut off dito sa Pilipinas po, sa amin mga YouTuber, sa amin mga, ewan ko sa mga malalaking YouTuber, sa mga influencer, kung ganun din sa amin na small YouTuber. Every 9 of the month, cut off po ng sahod natin dito sa Pilipinas. Every 22 of the month, nag-i-email ni po si Lolo para ipaalam po sa amin dito sa Pilipinas na na-forward na nila ang sahod sa account sa bangko. Sa Amerika po, sa US, every 22 of the month, ang email ni Lolo na pinorward na yung email na nagpadala na ng sahod. Nalungkot nga ako akala ko kumpleto ko na. Binilang-bilang ko kasi kumpleto na yung dollar ko. Sos Ginoo,
ng 9, pinadalan ako ng email nila. Tiningnan ko sa Google AdSense ko, nagkulang pa ng $8. Wala akong choice. Sa next month ko pa uli masasahod. Meron nga ngayon isa ang ginawa video nag-shower sa kanyang video, laki ng shock. Lalaki na shock ako, lalaki pa naman para lang dumaming isda. Opo ma'am, may mga ganun po kasi kasi na-experience ko na po kasi ma'am retired Pilipina. Ang dami ko pong ina-upload na regular videos. Nag-cooking tips po ako, tapos nagpapani video po ako, nagti-TikTok po ako, pakatapos ito nagla-live po ako. Halos ang views ko po kakaunti lang, promise po. Nakikita ko po talaga sa iba, ayan mga ligo-ligo challenge na yan, tapos yung mga naliligo sa beach na lalaki, babae man po. Lalo-lalo na po ngayon sa babae ma'am, marami pong gumagawa ng challenge na yan. Ang lalaki po talaga ng views, promise, ang lalaki po ng views nila. Wala pang 1 month, wala pang 1 week, ang views po nila mga 2K, 3K, ganun po. May umabot pa ng 8K na views, ganun. Lalo na po sa babae, ang dami po. May isa po akong kakilala rito sa Mundo na Whitey na kadikitan ko. Kaibigan ko na rin na nabisita sa akin. Nagligo challenge po siya, babae. Ang laki po ng views, 10K yung views niya. Ligo challenge lang po yun ma'am ha. Hindi po kita yung mga lower part, puro upper part, lower part, yung mga paa lang, yung mga legs lang. Pero yung middle part hindi po nakikita, promise. Pero ang laki pa ng views. Sa mga lalaki naman po, karamihan ng mga Ligo Challenge, ganyan ang mga ginagawa namin. Ginagawa ko yung Ligo Challenge ko. Sa akin nga po, kaunti pa yung views na yan. Pero talaga totally, kahit po malaki ang views, wala pong ads. Limited lang po yung ads niyan ng mga Ligo-Ligo Challenge na yan. Kasi po may palo. May palo po dyan si Lolo. Sa akin po may palo niya si Lolo. Yung dollar sign ko po niyan ay dilaw. Hindi po kulay green. Yun po ang consequence naman po diyan kasi may community guidelines di po ba. May na kuwang po kaming community guidelines. Kaya po ang ibinigay lang sa amin dollar sign kulay dilaw, hindi po kulay green. Kaya may ads man po yan, limited lang po. Bibihira lang lumabas yung ads niyang mga ligo-ligo challenge na yan. Kasi medyo na community guidelines kami dyan eh. Usong-usog po kasi yan ma'am na ligo challenge na yan. Tsaka yung mga no brain challenge. Ako nga po ma'am, Retired Pilipina, ang thumbnail ko po niyan, hindi po yan. Bakit ginagawa pa? Alam nang mayroon palo ni Lolo. Kasi kapatid na Barok, minsan minsan kasi ang hina-hina ng views. Katulad sa akin yung mga regular upload ko po, ang halos walang views. Halos karamihan na views ako lang, sa akin lang, sa sarili ko, sa isang cellphone ko, pinanunood ko. Parang dumadami lang yung views nun dahil sa akin. Wala talaga yung kusang pumapasok. Wala talaga yung kusang nanonood. Kaya po ginagawa yan ng mga ligo-ligo challenge na yan para nga magkaroon ng views. Oo nga po, meron talaga siyang community guidelines. May palo si Lolo. Para magkaroon ng views. Alam mo naman tayo mga Pinoy, matitigas ang ulo natin. Ang iba ha, hindi po lahat. Ang iba. Isa na ako dun sa matigas ang ulo. Isa na ako dun na kahit alam kong bawal, ginawa ko. Para magkaroon lang din ako ng views. Halos walang views kasi ang aking mga videos. Halos walang nanonood. Tingnan mo, simula nang in-upload ko yan, na Ligo Challenge ko na yan, almost 1K na siya. Within 2 days.
Opo, Ma'am Retired Pilipina, may watch hour din kasi. Tapos may views. Para tumaas lang ang views. Wala pa siyang 2 days. Magbo 1K na yan na Ligo Challenge ko na yan. Ang thumbnail po niyan mga kapatid na Barok, ang thumbnail niyan ng Ligo Challenge ko na yan ay hindi po yan. Binago ko lang kasi nga po after 1 hour nang in-upload ko yan, ang thumbnail niyan po niya, yung totally po kung ano yung picture ko doon sa Ligo Challenge ko, yun po ang in-upload, linagay kong thumbnail diyan. Pakalipas din po ng mga 1 hour, bigla pong nag-email sa akin si Lolo na remove niya, siya ang kusang nag-remove ng thumbnail ko. Kaya binago ko na lang, in-uploadan ko siya ng bagong thumbnail. Pero yung title yun din po, pero yung picture binago ko kasi nga mismong si YouTube ang nag-remove ng aking thumbnail na ilinagay diyan sa Ligo Challenge na yan. Kaya kung mapapansin nyo po, iba ang thumbnail ko. Pero ang original thumbnail po niya na remove ni Lolo iba. Medyo nude, may pagka-nude. May pagka-nude. Para lumaki yung views ko. Simula nang in-upload ko yan within 2 hours. Umabot agad siya ng 200 views. May kusang pumapasok na nanonood. Simula nang in-upload ko po yan. Kaya wala pa po siyang 3 days, 2 days pa lang siya ngayon. Simula nang in-upload ko, almost 1K na siya. Wala ganun eh. Kailangan mong sumunod. Kailangan mong bumagay sa uso. Kailangan mong kumuha sa viral, sa trending. May follow lang siya. Oo, may follow lang po. May adsability, may limited lang. Isa madaling sabihin, limited lang ang ads po niyan. Mas malala lang yung na ginawa ko na yan na Ligo Challenge ko kasi may unang Ligo Challenge po ako, medyo okay pa. Wala pa siyang 1K. 2 months na siya, wala pang 1K. Kaya naisipan ko dahil wala rin po akong maisipan na bagong content, walang ma-upload na video, naisipan ko lang mag-Ligo Challenge. Ilang seconds ang considered views? Depende po yan ma'am, Retired Pilipinas sa gustong mag-views niyan. Pero talaga totally niyan kahit mga 3 seconds, okay na po yan, pasok na yan sa views. Kung hindi po ako nagkakamali ha, hindi po ako nagdudunong-dunungan. Buti di pa alis Lolo channel mo sa ginagawa mo. Hindi pa naman po, Barok. Pinagbibigyan pa naman po ako ni Lolo. Pero natakot din po ako dyan. Natakot din po ako niyan kasi agad-agad pong nag-email si Lolo na remove niya yung thumbnail ko. Siya mismo ang kusang nag-remove. Yung una pong kuwan sa akin ni Lolo, yung $sign ko dilaw agad. Habang ina-upload ko siya, doon kasi sa kung may copyright strike or may copyright claim, nag-check agad siya ng kulay pula. Nalaman ko siya na kulay dilaw yung $sign niya. Okay lang, walang problema yun eh kasi hindi naman hindi naman apektado ang channel ko. Tapos within 1 hour talaga po, simula nang in-upload ko na i-public ko at linagyan ko ng thumbnail, within 1 hour nag-email agad si Lolo na tinanggal niya yung thumbnail na ilinagay ko. Pero natakot ako kasi pinaghirapan ko tong channel ko eh. Natakot ako baka makuan. Hindi ko na kaya ika-apila yun, hindi ko alam kung paano mag-apila. Ilang seconds ang Nolds TV, mega love shout out sa iyo kapatid na Nolds. Maraming salamat sa pagbisita mo. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Salamat sa patangsa kapatid na Nolds. Yung unang Ligo Challenge ko, yung thumbnail ko hindi remove ni Lolo. Ito lang na second Ligo Challenge ko na na-remove. Kaya binago ko na lang. Kapatid na Nolds, hindi ka pa naman mo ni i-escape ko na lang harang mo ha.
Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Nolds. Ito. Panood ko lang muna palabas mo. 5 minutes and 14 seconds. Tapusin ko na lang, kapatid na Nolds. Salamat sa pagbisita at sa patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Thank you, my friend. Family to thank you to visit me again my small house, my friend family from Team Bosca from Laos country. Mega love shout out. Ako naman, may New Year i-video ako, may narinig na music kahit sobrang hina, hindi na makapag-money. Yun sabi ni YT. Ganun ba, ma'am? Bakit naman kaya? Sa akin kasi ngayon marami pang lumalabas sa akin ng mga CPR, yung mga kauna-unahang mga in-upload kong video, may almost 9 months, 10 months na nga eh. May email sa akin si Lolo rin na nakarang araw na may CPR yung video kong in-upload na yun, yung Welcome to my music live stream. Kaya i-private ko na lang siya. Lahat pong mga video ko po na may mga lumabas na CPR na kasi ang tatagal na po nila na hindi ko na pwede siyang i-mute, hindi ko na siya pwedeng i-re-edit, hindi ko na siya pwedeng ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Walang ano mga kapatid na Nolds TV. Panoorin ko na lang tong palabas mo ha. Magdidikit kalimbang na ako ha. Hindi ako mag-iiwan ng bakas. Ako rin naman, ma'am, meron din po ako ng nakaraang pong taon na New Year's Eve ko. May mga pumapasok din na mga tunog-tunog, pero hindi rin naman po ako nagkaroon ng CPR. Thank you, my friend, family, thank you to stay my small house, my friend, thank you. Guys, please visit the house of my friend, family from Team Bosca, from Country of Laos. She is very organic and legit supportive friend. Guys, please visit my friend, family And also, guys, please visit the house, the LS of my friend Team Bosca from Laos country. A lot of people to visit there everywhere. Marami pong mga tao bumibisita po doon. Sari-saring bansa po ang bumibisita diyan sa LS ni Team Bosca. Makakarami po kayo ng mga bagong kaibigan. Marami rin po mga Pilipino mga nabisita po doon sa LS na yan ni Team Bosca. Kaya guys, I just say to promote my friend Team Bosca. Retay Pilipina Dan, full pack na po sa iyo sa bahay mo, ma'am. God bless. Sabi ni kapatid na Dom Becero. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Barok. Baka din nyo pa kaibigan. Pwede nyo pong bisitahin din yan. May LS din po yan. Marami rin po yung mga bagong kaibigan. Marami rin po yan mga bisita, mga kaibigan na mga legit, mga organic din, si kapatid na Barok, si kapatid na Joel Finest TV, Chares. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Dom Becero at si kapatid na Nolds TV. Mega love shout out sa 3 million at saka sa
Sa 29 na patamsak guys, baka gusto nyong pwedeng gawin na 30 na yan. Isa na lang po, 30 na. Bigay naman. Doms on the way, sabi ni kapatid na Nolds. Doms, thank you very much. Balikan ko kayo, sabi ni Ma'am Retired Pilipina. Siguro Ma'am Retired Pilipina, almost a year na rin po tayong magkaibigan, ano Ma'am? Almost a year na rin po tayong naging magkadikitan dito sa mundo ng YT. Kasi dati po, alam ko napasyal ako sa LS nyo eh. Ma'am Retired Pilipina. Di ko na lang matandaan kung saan tayo nagsama dating LS. Kung kay Ma'am, kay host Mami. Kung di ako nagkakamali, baka doon tayo nagkasama kay Mami. Ito kapatid na Nolds ha. Natapos ko na inyong palabas kapatid na Nolds. Magdidikit kalimbang na ako sa iyo ha kapatid. Salamat. Kung hindi naman kay host na kay Peter Miles, kung di ako nagkakamali, doon din kay kapatid na Peter Miles, baka doon din tayo nagkasama. Kung hindi, kay yung mga dati kong mga pinupuntahan na LS, kay kapatid na Daisy Licious. Kung hindi doon, hindi yung Daisy Licious na online seller ngayon ha. Si Madam Inots, hindi po yun. Kung hindi naman kay kapatid na Sisimat. Yun. Mga dati kong mga pinupuntahan, Sisimat. Tapos si kapatid na GM45, yung mga dating LS na pinupuntahan ko. Kung hindi kay MTV, Mabaga, mga dating LS na pinupuntahan ko. Kay kapatid na Braveheart, yun. Mga old LS na mga pinanggalingan ko. Kung hindi naman doon sa paangat program kay Musikera, Rakitera Musikera, yun. Baka doon dati sa mga LS na yun, mga pinanggalingan ko na yan. Kung hindi naman kay Kwan, kay kapatid na Lintik, ayun. Kasi mga dating mga pinupuntahan kong LS na hindi pa ako money noon. Hindi pa rin ako nakaka 1K. Mga kabisado ko kasi yung mga dating LS na mga pinupuntahan ko. Opo nga eh. Hindi naman po dati kasi ganun ang ginagawa ko, halos 3 times a day ako mag-LS. Isang silent, dalawang live. Ngayon, isa na lang. 2 PM Pinas time na lang. Hindi ko na kinuha yung 10 PM Pinas time kasi di ba dati ganun ang time ko. 2 PM Pinas time tsaka 10 PM Pinas time. Yung 10 PM kasi malala yung ginagawa ko doon hanggang umaga eh. Tapos magsa-silent pa ako. Hindi pa naman ako morning noon. Ngayon na morning na ako, minsan wala nga akong LS eh. Kahapon nga wala akong LS. Yung mga dati kong mga LS na mga pinupuntahan, halos kabisado ko pa po ang mga pangalan. Kasi nga po, malaking tulong sila sa akin. Maraming mga naitulong sila sa akin. Joel Finest, Dan Pulpak na po sa'yo, sabi ni kapatid na Dom Becero. Kapatid na Barok, dan na daw po sa'yo si kapatid na Dom Becero. Pero ang pinakaunang-unang LS po ko dito na napuntahan simula nang pumasok po ako dito sa mundo ng YT, kasi po ako ay pumasok sa mundo ng YT si April 13. Pumasok ako dito sa mundo ng YT. Ang unang napuntahan ko po talaga, napadpad po ako doon sa LS ni Tatay Diboy Vlog from USA, from America. Nasa Amerika po siya. Yun, ang kauna-unang LS ko po. Kaya tatay po ang tawag ko sa kanya kasi halos ama na namin po siya. Lahat po kami, kasi Team Diboy po yun. Diboy Vlogs po yung tinatawag namin na tatay. Organic po yun, legit. At saka higit sa lahat, marami po ako naging kaibigan doon talaga na halos hanggang ngayon kaibigan ko pa po sila. Binibisita po nila ako paminsan-minsan at nagkikita-kita po kami doon minsan sa LS po ni Tatay Diboy Vlog. Nasa Amerika po kasi yan. Marami pong naitulong kasi sa akin yun. Shout out nga pala sa dati kong member, Staff Auditor Joanna Megalab, shout out sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid.
Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kaldero daw magsain. Ano paano lamang ini mo? Paano lang gini? Luto-luto mga pinakultas. Meron ka na pong moderator kapatid na staff auditor Joanna, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Salamat sa iyong patusok. Ah? Kusarap pa. Inito na tulos Uy, gatay. Ang laki-laki ng bahay. Ang laki ng bahay mo kapatid, sobra. Baka naman kapatid. Kapatid na staff auditor. Staff auditor Joanna aka Alexander Manigbas. Baka naman. Sobra, ang laki. Bikini men. Ikaw lamang. Ganda-ganda nga eh. Kuan lang, dalawa lang. Meron pa. Nolds TV, thank you please. Mag-iwan lang ng baka, sabi ni Ma'am Retired Pilipina. Nolds Dan Pulpak Sukli, sarap ng mukbang gulay, pati anak mo galing ding kumain ng gulay, sabi ni kapatid na Dom Becero. Kapatid na staff auditor Joanna, ang laki na po ng bahay niyo, sobra. Inggit match. 1/4 lang ang bahay ko, baka naman. Baka naman dyan. Sobra, ang laki ng bahay mo. Maliit lang ang bahay ko, lalong lumiit ang bahay ko. Dari yun. Nandang natin, hindi na kutulong. Mega love shout out again to you, my friend Bosca, Team Bosca from Laos country. Thank you, my friend. Ang gulo ng aking monitor. Thank you, my friend.
Nolds TV, mega love shout out. Ay kapatid na Dom Bisero, ayan po si kapatid na ah si kapatid na Bosca, bisitahin mo po ang bahay niya ni kapatid na Bosca once na nagbaba po siya ng bahay. Makakarami ka ng bagong kaibigan niyan kay kapatid na Bosca, Team Bosca. Maraming mga taga Pilipinas ang nabisita diyan, taga Japan, Taiwan, Hong Kong, Singapore, India, Switzerland, Malaysia, tapos Pilipinas. Marami po nabisita diyan sa bahay niyan. Mga legit po talaga, promise. Minsan legit pa nga po yung mga dayuhan kaysa sa atin. Mga Pinoy, promise. Kasi kaya ako po nasabi sa inyo mga kapatid na napaka-legit ng mga tao diyan kasi po once na dinikitan mo talaga sila, mga palilipasin lang nila mga 10 or 5 minutes, ganun. Babalikan ka po nila. Hindi ka man po nabalikan ngayon, kinabukasan po, promise. Babalik po at babalik po sila sa iyo. Minsan sila po ang nangungunang dumikit diyan po sa Team Bosca. Kaya po nasasabi ko mga legit po, minsan nga sa ating mga Pinoy kaysa sa mga kapatid natin na mga nasa ibang bansa. Kaya nasabi ko kasi araw-araw ako nandiyan sa kanila. Mamaya mga 8 PM may LS yan, si kapatid na Team Bosca. If I not mistaken, we have an LS this coming 8 PM Pinas time. Joy kang ano daw? Basta yun na yun. Meron ka na pong moderator kapatid na J. Kong Time, meron ka na pong moderator kapatid na J Kang Time. Thumbs Love Host, thank you. Please drop your link, drop your house, drop your mansion, drop your kubo or what else. If you want to drop it now. Mega love shout out sa 3 million the house at saka sa 30 na patamsak nyo. Maraming salamat mga kapatid, mga katoto. Proseng name nito. Yan, kakalakaga. Estapegs. Ano ang batag? Pati kumain ka nito.
Para mo minsan unyang mas barato pang batag di kaysa dumasama nito. Ha? Ano? Ha? Ah. Oo nga eh, kapatid na Dumbisero, ang laki-laki ng bahay ni kapatid na Alexander eh. Kakaingit sana all. Salamat po ma'am. Pilipinas, salamat po. At malapit na rin po ako mag-end mga kapatid ha. Oo nga, laki lang ng bahay, sobra. Salamat din po ma'am retired, ingat po kayo lagi. God bless po ma'am retired, Pilipinas, salamat. Mga lumbod pa yung batag na tinaraba.
Thank you, my friend. Family too. Thank you. Thank you for your sending me a flower. Three red rose flower. Thank you, my friend. Family too. But if you want to send me plus my friend family too, I just want to say to you, just send me or just click the dollar sign over there and send me a super chat or super sticker. I'm so happy if you want to send me like that. But I am happy to send me a three red rose. Chares! But I am happy if you want to click the dollar sign over there and send me a super chat. You can do it if you want. You can share your blessing to me if you want my friend family to share your blessing this coming December. It's Christmas time. It's time to it's time to share your blessing, and why not to click the dollar sign over there and send me a super chat or super sticker. I'm so happy and I'm so blessed if you want to do it. Chares! Salamat kapatid ng Nolds TV sa yung pagbaba ng iyong bahay. Salamat. Why are you laughing, my friend? Family too. You're so very happy person, my friend. Just like me. Cheers!
Guys, malapit na po tayo mag-end ha. Konti na lang po mag-end na po tayo. Sa lahat pong bumisita sa akin sa LS kong po to, lalo na po kay Team Bosca from Laos, kay kapatid na Xiao Lao, and also my friend family 2, kay Nolds, sa lahat po kay Ma'am Retard Pilipina, maraming salamat po sa lahat ng bumisita sa akin sa hapon na to. Nagpapasalamat po ako sa inyo mga kapatid na binisita nyo po ako, at have a nice day to each and everyone. Shout out and bye-bye. God bless. It's time to end, guys. Bye-bye. Happy weekends.